For today's episode, magluluto ako ng pangmalakasang nagmamantikang Bicol Express na tuyo. Sobrang napakasolid nito, kaya tara samahan nyo ko mga kasolid. At eto na nga yung binili kong 1 kilong pork belly sa pangpang. Hiniwa ko lang ito into bite size, pati yung mga aromatics na ilalagay ko, ipiprepare ko na lang muna. Sobrang napakabilis lang nito mga kasolid, kaya hindi kayo maihinip. At yan, nagready na ako ng kawali, naglagay lang ako ng konting mantika at ilalagay ko na yung mga hiniwa kong pork belly. At tuloy-tuloy lang ang paghalo para hindi dumikit sa kawali mga kasolid. At sasangkapan ko lang ito ng patis, tansya-tansya lang to. At haluhaluin ko na ulit sa mainang apoy hanggang sa mag-brown na talaga yung mga karne. Yung parang lechon kawali na yung kulay. At eto na, pwede na to. Maglalagay lang ako ng butas sa gitna dahil dito ko ilalagay yung mga iniwa kong bawang, sibuyas at luya. Optional lang pala yung luya mga solid. Kung ayaw nyo lagyan ng luya, wag nyo na lagyan. Ako kasi gusto ko sa gata yung may luya. Mas lasang lasa yung gata. Sigurado hanggang ngayon nanonood ka pa. Kaya i-comment mo kung tagasan ka para malaman ko kung saan nakarating ang video to. At maraming salamat na rin dahil hindi ka nagsasawang manood sa aking mga video. At maglalagay na ako ng 2 paketing pamintang durog at 2 kutsarang bagoong. Sobrang napakasarap ng recipe nito, kaya sana tapusin nyo hanggang dulo mga kasolid. At shoutout nga pala sa mga Bicolano dyan, sigurado nanonood kayo. At ilalagay ko na yung pangalawang pigang gata. Tatakpan ko lang ito hanggang lumambot. Yan, pagkalipas ng 20 minutes, pwede na siguro to. Ilalagay ko na yung purong kakang gata. Ito na talaga ang magpapakremi sa ating Bicol Express. 1 kilong gata nga pala ito mga kasolid. Dadahan-dahanin ko lang ang paghalo para hindi malusaw ang karne dahil sobrang napakalambot nito. Ilalagay ko na rin ang siling pansigang at ang siling pula. At haluhaluin sa mainang apoy hanggang sa tuluyan ng magmantika ang Bicol Express na to. You know, tingnan nyo naman ang itsura mga kasolid, ng mamantika na siya. So ano pang ginagawa natin? Titirahin ko na to. Wala nga pala si Boy Sipa dahil nakatulog siya. Siyempre, first bite tayo mga kasolid. Kain po tayo. Sus Mariosep, kanyama na po. Lasang-lasa yung gata, sobrang napakalinamnam at sobrang napakasarap mga kasolid. At dahil sobrang napakalasa niya, napakatipid niyang kainin mga kasolid. At hindi pa ako nakontento, maglalagay ako ng buong 1 sili, yun no. Kain po tayo mga kasolid. Grabe, 100% napakasarap talaga nito at maglalagay ako ng taba sa aking kutsara. You know, siguro last bite na lang to mga kasolid. Sa off-cam ko natitirahin to. Sobrang maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa aking mga video. Sobrang na-appreciate ko yung mga comment at mga like nyo. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood. Ingat po kayong lahat.